Ayan! Hello mga my friend! Hello! Magandang gabi sa inyo mga my friend! Welcome sa akin channel! Ayan, for today's vlog mga my friend, mag-unboxing ako ng sapatos. Ito siya. Ayan. Dalawa yung i-unboxing ko mga my friend. Ito sa aking asawa at ito naman ay sa akin. Ito siya. Under Armour. Buksan natin. Ipakita ko sa inyo kung ano ang laman. Sapatos ba o sandals? Sapatos o sandal, kaloka. Ayan. Size 7.5 siya mga my friend. Dahil wala siyang 7, kinuha ko ay 7.5. Ayan siya. Ayan, bali siya, ganito siya mga my friend. Ayan, kung medyo ay, ayan. Naka-sale to siya mga my friend, kaya nakabili kami ng sapatos ng asawa ko. Ayan siya. Ito yung pinili ko para, ano, black yung pinili ko mga my friend, para hindi siya dumihin. Pag halimbawa, sinuot mo siya, hindi masyado halata yung dumi. Dahil itim. Ayan siya. Under Armour. Ayan, at bubuksan ko na din to. Yung sa asawa ko. Charang! Ayan, wala pa eh. May silver mga my friend, yayamanin. Ayan siya. Wow, ang ganda. Ako namili ng kulay nito mga my friend. Size 9. 9 yata or 10. Ewan ko kung anong size to sa asawa ko. Dahil wala na yata silang 9, kaya 10 na lang yata yung kinuha ng asawa ko. Ayan. Pero kasya naman sa kanya, tamang-tama. Ayan, yung price niya ay nandiyan. Hindi ko alam kung nakita nyo yung price. $1.99. Naka-sale siya. Ano pala siya? Size 8. Size 8 pala siya mga my friend. Dapat size 9 ang kunin ng asawa ko, eh wala. Kaya size 8. Ayan. Ayan yung kanyang pangalan. Kayo na lang magbasa. Hindi ako marunong magbasa mga my friend. Hindi ako marunong magbasa. Ayan siya. Ayan siya. Ayan lang mga my friend. Ito lang yung aking video ngayon. Ayan siya. Sana nagustuhan nyo mga my friend. At sa mga bago pa lang sa channel ko, ayan. Please wag nyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. Ayan, para masaya.
Ayan, thank you for watching mga my friend. Bye-bye!